Lima na. Lima. Gumana siya. Sa'yo rin may guma kay Juan. Sa'yo may guma. Alam ko rin. 130. Yung sabot mo yung boss kaya na kanay 2 ano. 30! Motor mo naman. Dili, linggo pa to. Kana. Dapat rin natin. Sige! Grabe. Simisinggaw ba? Ano Grabe. gini ka makaigo na to? Open mo kayo to. Time out out.